kapapag-start pa nang game, pumitik yung tax. Oh, grabe. Well, so ito ay magiging jungle Thanos or top lane. Pwedeng jungle kasi naka-leech eh, no? Well, kasi si AV1, either Ant-Man yun or ano, Hawk or that thing. Pero ang that thing, nasa kamay ng Imperium Pro Team, mapunta naman tayo sa IPT. We have Namor and yes, Captain America na maano yan at saka dating. Ito yung mga highly contested heroes na kung wala sa banning phase, eh talagang pinaprioritize. Oh, prioritize zero talaga. Kaya nga sila pinaban eh. Kasi so, sobrang ano nila eh. Oh, yan. Pakilala muna natin mga players natin. Yan, we have Hawk will be used by AV1. Deku will be using Yondu. Usami para sa Thanos. Sinkwan for that Jubilee. And Ricky Roy para sa Mantis. And for the side of Imperium Pro Team, nandito yung ating Namor, Captain America, the team, Rocket Raccoon, and Iron Man, one of the best character. Kung titignan mo dito, Imperium Pro Team. Uy, five-man rotation yun. Five-man rotation. Nagtago sa kakarampot na damo. Oh. Paano nagkasya yung limang to? Pero grabe, the discipline, mga kaibigan. Tignan natin kung e-epekto ba. ONESNAP dito. Tingnan natin ang plan nila. Siguro si Thanos sumisipat lang siya. Well, si Thanos kasi makukuha mo lang siya kung hindi ka gagastos. Di ba? Ando na. Oh, swerte. Uy. Kaya ano yun? Pwede yun. Yung mga, ano, yung mga nakukuha mo lang, ispend mo lang doon. Makakaswerte ka din. Pero may mga kilala kasi ako na gumastos sila more than 8,000. Makuha lang si Thanos. Diba? Well, grabe Thanos, naman yun. Well, Thanos kasi is one of the OP heroes right now because dahil doon sa mga Infinity Gauntlets niya na kaya niyang inundin. Pag nabuo mo yun, nag-go one snap nga yun, tapos na yung laro. Pero kidding aside, balik na tayo dito. Ang ganda nung ginawa ng Imperium Pro Team doon. Ready sila sa mga potential invade. Yep. Naita mo naman, after dumating ng mga creeps, talaga nagtipi na agad doon si Namor sa may top lane. Pero ngayon, tamang farming lang dito. Nakita na natin kung paano gumalaw ang isang Rocket Raccoon sa mismong game. And take note, Yondu with the Mantis. Yeah, protektado yan. Talagang sustained kung sustained. Yung healing galing. Yan yung literal na sobrang malakas yung Guardian Angel ko sa likod. Oo, kasama si Mantis. Kasi may heal ka na, may parang insta-ward ka pa using the passive nga ni Mantis, the perception. Kasi, eh, tina mo yan, no? Nakapwesto lang siya dyan sa mga bush para walang makakatago basta. Nasisilip na yan. Parang walking observer words to, no? Si Mantis. Pero, top lane natin, between Hulk also the Namor is one of the good fight din talaga dito sa both teams. Well, makunat si Hulk. Well, pero yung crowd control also the damage, meron yun si Namor. Pare sila dito, may crowd control pero mas malawak dito yung kay Namor. Pero look at Thanos on the bot lane. Nagro-rotate na siya dito sa may bot lane. Kanina, nung napanood natin ang one snap sa earlier game nila, ganito ang priority ni Usami. The bot lane and the mid lane. Nakayaan niya lang si AV1. Gawin mo lang trabaho mo dyan. Mag-farm ka lang ng crypt mo. Akong bahala sa mid lane and bot lane. Lumabas yung Leviathan. Nagwawala si Thanos dito, mga kaibigan. Well, yung model pala ni Thanos dito is from comics. Oo nga, no, from comics. Yan kasi yung itsura niya from comics. Pero yung lakad niya, from Miss You. Pang Miss You. Grabe lumakad, oh. Laba walk. Grabe talagang ano. Straight body, no? Kala mo patay, eh. Ganyan kalakas si ano. Hindi niya kayang yumuko. Sobrang lakas niya, hindi siya yumuyuko sa kahit sino. Grabe naman si Thanos. Oo. Pero ito na nga, mid lane of fight between Iron Man and Jubilee. Pareho silang range ng mage. Talagang poke. Clear lang siya ng creep wave. No aggression at all. And we're now hitting the 3-minute mark. Ito na nga, 1v1 lang sa may taas. Si Namor and Hawk. But look at the rotation dito ng Yondu and Mantis after clearing the creep wave. Dalawang malaki dito. Nagkakabugbugan na mga kaibigan. Ngayon, tatakbo dito. Si parang X-47. Captain America is here. Chego. Pero mamamatay na ata dito. Iron Man! Ng ONESNAP! And yung isang bida ng Iron Man. Ang ating Avengers ay nandun na! Unibeam! Gabi, buhay na buhay pa rin si Thanos. Pero ang ganda ng rotation ng Imperium Pro Team. Look at here, Captain America going on Sinkwan. Pero dito, shooting star lang palabas. Radiance to clear the creep wave and that si disengage. Oo, masyado talaga maano dito si Captain America. Gaya nga nasabi natin, hero lock. Kanyang SS. Talagang smackdown. Sasampaling ka yan sa lupa. Wala ka agad buhay si Hulk dito. Kumbaga sa ano, naging normal na tao. Oo, naging normal na tao. Pero yun na nga, successfully repelled ang Leviathan by the Imperium Pro Team. Pero Dream and Boulder Crush coming in from
tower dating, pero disengage lang siya ato. Uy, nauli! Grabe, control! Ito na nga, dumating na ang ating mga kaibigan from ONESNAP. Usami dito, nagagalit na si Thanos, mga kaibigan. ONESNAP ito kayo. Double KO for Jubilee, pero look at light dito. Blinking away onto the members of ONESNAP. Grabe yung ginawa doon ng dating. Mm-hmm. Tsaka ni, ano, ni Namor. Totoo, ang ganda ng mga man, sets. Yes, the two-man CC. Ito, sa kaya nga sila, that's why ano, they're highly contested heroes kasi grabe talagang crowd control nila. And ang tagal niyan, mga 1 to 2.5 seconds, pareho yung mga ulti nila. Tsaka si Mantis ata nahuli ba? Namatay ba si Mantis? Parang namatay yata yung Mantis. Oh, namatay si Mantis doon. Pero nakahuli naman siya doon na matindi. Ang ganda ng mga, ang ganda ng laban. Ang ganda, Grand Finals na Grand Finals, guys. Napakatindi. Well, walang nabasag na tore, pero basagan ng mukha. Oo, pero yung ano kasi natin dito is the Jubilee yung mismong AoE damage na binibigay niya sa teamfight. Sobrang laki rin talaga, di ba? Even though yung Yondu, kahit hindi siya makakuha ng kills, may damage output naman siya na nagbibigay. Pero yung Jubilee, yung may pinakamalaking damage hero na binibigay kanina dun sa Clash. Kaya nga, ganda ng KDA niya dito. 2-0-0, malinis pa. Grabe yung farm niyo, 3.4. Ang taas ng farm niya dito. Siya yung highest gold lead. Madalas, di ba, mga marksman, yes. Pero Jubilee is carrying the ONESNAP this time. Pero ito na nga, Imperium Pro Team, tignan natin kung paano ang rotation na gagawin nila dito. Sila lamang sa gold ngayon, actually, with a 1K gold lead. Pero Captain America pressuring the top lane. AV1 trying to defend the turret, pero Jubilee coming to respo. Pero tingnan natin, lalaban ata, pero tumating na. This is 2v3, mga kaibigan, nahuli! Oh, huling-huling, Unibee, para dito kay Artman ngayon. Isa na kagad na mawawala sa ONESNAP, and that is the Jubilee. Wala lang buhay dito yung ating Hulk. Pero nandito na si Thanos, ang papa nila sa game na ito. Pero Yondu will get the tower. Doon may matang pa ba? Pero hindi pa tapos yung laban dito. Dahil nandito na si Captain America. Wala na rin buhay dito yung isang membro ng ONESNAP, and that is ONESNAP. Sumunod na si Thanos. Oh my God! Imperium Pro Team! Ubus sila lahat! Grabe! ONESNAP dumating doon sa may top lane. Huli na silang dumating. But still, Imperium Pro Team ang nakasurvive. And that will lead for a starter for them. Grabe yung traits dito, mga kaibigan. Tower from top lane to bot lane plus the starter. Imperium Pro Team, talagang napatindi, yes, ng team na to. Kundaan ang ginagawa dito ng Imperium Pro Team. Kung mapapansin natin dito, after the clash, they go for the objective, mm-hmm, which is si Sulfur. Si Sulfur. Oh, si Sulfur. Napaka-hapdi nun, si Sulfur. Si Sulfur, after they get the Sulfur, and they will suffer this in every lane para lang din sa mismong passive na binibigay niya, which is yung global. Maraming nagtatanong, bakit sa base nila lapag si Sulfur? Sabi nila, lapag nyo na agad sa tore para makabasag. Pero yun nga guys, global na binibigay ng isang Sulfur. Well, ano kasi, it depends kasi kung gano'ng strategy yung situational. Well, pwede naman kasi yung mismo sa tower na para mabilis makabasag na ano ng towers talaga. Maganda yun kapag ubos na yung mga membro. Pero eto na nga, deep sea vortex nila pag dito. Napakanda free hit from the Iron Man with the Unibeam. Meron pa mga micro missiles. Talaga napakanda. Oy, smackdown dito. Jubilee will go down. ONESNAP, they're falling one by one. Samantala, Imperium Pro Team, buhay pa silang lahat. Grabe dito si Jubilee. Wala na nagagawa dito si Jubilee. Nauhuli siya ni Captain America. Grabe talaga si Captain America. Naka-target na kay Jubilee kasi alam niya na ano eh. Siya yung may highest goal dito and items to carry the ONESNAP. But that crowd control, that simple crowd control from Captain America, napakalang bagay nun. Ako, wala na silang counter turret dito ngayon. The ONESNAP po ang mahihistap sila ng Imperium Pro Team. Dahil ngayon, lamang na lamang dito yung raid side team pagdating sa mga towers. Towers na na-destroyed. Ngayon, yung ating Sulfur will go for the third tower here in the bottom lane. Pero mamamatay na rin kagad yun. And Mamba out yung both teams natin. Saglit lang kay Deki, which is using a Yondu. Tingnan natin dito kung ano ba ang gagawin ng ONESNAP dito. Medyo ano sila dito, napapa-atras ng paa. Kailangan lang maging maingat kasi aggressive na Imperium Pro Team dito. Hindi nila hayaan na makahinga pa ang ONESNAP. Kasi once na makagawa sila, makakuha sila ng space dito, kayang-kayang bumawi ng ONESNAP. Having that Yondu, Jubilee plus it's a Thanos na alam naman natin habang tumatagal nag-improve yung ano niya, yung gauntlet niya.
nag-improve din yung mga skills. And ang laking bagay nun na, para sa side ng ONESNAP. Niya, eh, pag nag-enhance siya ng skills, may dumadating na bago. Which is, actually, mas gusto ko, ang gusto ko ng skill dito ni Thanos is yung time stone. Ay, oo. Na nagre-rewind. Talagang babalik siya. Babalik ka lang, pati buhay mo, ibabalik, di ba? Mm-hmm. Parang time manipulation ni Dr. Strange. Pero tingnan natin kung paano ba sasarive to ng Imperium Pro Team at paano naman to iso-survive ng ONESNAP. Di pa rin natin, di man masabi at tapos to kasi 9 minutes pa lang ng ating laro, napakatindi ng comeback potential ng Marvel Super War. Yes. Well, maganda rin kasi ginawa dito ng Imperium Pro Team. They get the heroes na may malaking damage out there, mm-hmm. which is the Rocket Raccoon, also the Captain America. Plus the Tandem Duo. Tapos yung Namor and the Thing. Oh. Well, si Iron Man kasi given na yung damage niya naman na yung unibib niya. Pero it depends pa rin talaga dun sa item niya, which is nag-energy siya. Ayun nga, naka-cosmic cube siya dito. AoE damage. Naka-tesseract nga siya eh. Oh, may no-tesseract. Oh, yan nga yun. Ang sakit niyan, AoE damage. Ilalapag mo pa yung mga skills dun sa AoE na ginagawa nila Ting at Namor. Hmm. Plus, the rotation din coming in from light, yun yung nagpaangat dito sa Imperium Protein. Yep. Kasi nakita mo naman, ang bilis niyang dumating dun sa may top plane. Kasi meron siya dito yung flight thruster. Yung lumilipad siya, kaya niyang tumagas sa mga pader. Dire-direcho lang siya. Mga bulubundukin. Mm-hmm. Kaya, kung mapapansin natin dito, yung Thanos kasi is supposed to be at frontline heroes na may damage, di ba? Pero dahil dun sa build items dito ng Imperium Pro Team, which is the Iron Man, also the Rocket Man, naglalambot si Thanos. Pero kumbaga sa Infinity War, nag-retire na siya. Siya yung sinugod nila dun sa planeta. Yung pinugod ni Thor. Pinapakuluan yung pineapple. nag-retire na sa kalambutan. Pero eto, anyway, balik tayo dito. Imperium Pro Team, ang ganda nung ginawa nilang zone out dito against the ONESNAP para hindi na makontest yung Surtur. At ito na nga, nilapag na again ito sa base ng IPT para mas ma-pressure lahat ng lanes from top lane to bot lane. And now, tamang distribution lang sila dito. Binabalance sila yung wave para i-close yung game na to. Kasi hindi nila pwedeng asimin to basta-basta. Okay, there's a Yondu na kaya mag-pre-hit using the Yaka arrow. Talagang kahit nasa likod na niyan, pag disconnantin yung arrow niyan, pwede kayo maubo. Grabe, pumasok na agad dito yung Imperium Pro Team. Kita mo naman ang ginagawa dito. The crowd control yung ating Vortex. Kasi nandito na rin yung Thanos. Kuya Thanos. Patay ka agad. Grabe, Thanos, yung nagretirong Thanos yung nakuha nila. yung sumuko na, hindi na papalagpok. Pero tingnan natin dito, Imperium Pro Team, dire-direcho lang sila after that kill, going for the top lane turret. Talagang Thanos. Hindi na Thanos. Pero grabe yung pressure dito Imperium Pro Team, no? Oh. Habang nasa baba yung Surtur, top lane mid game yung kinakanti nila. At si Petrucci, hindi mo pwedeng baliwalain yan, ha? Talagang yung machine gun bali niya, yun ang lumulusaw sa mga top lane. Hindi pala si Thanos nahuli, si Thanos eh. Si Thanos pala yung nakuha. Oo. Napakabilis eh, no? Pero ang kati naman kasi talaga ng Imperium Pro Team yun. Pwede ba natin makita itemization nila dito? Yes, there you go. Ayun na nga. Yes, tama rin pala yung wala rin silang masyadong crowd control. Kung baga kayo. Grabe, naka-Valkyrier bow. Oo nga, si, ano, grabe. Si Rocket Dragon, percentage damage yan. And ang laking bagay nun sa mga tanke. Kahit naka-Mars Blaze, Glorious Armor, Megan Jord pa sila. Hook and si Thanos talagang nag-i-scale yun. Lalo yung Rocket Raccoon, ang bilis DPS na DPS yan. Wala, sobrang ganda sa tanks. Tsaka wala silang crowd control except for the first target. Usually kasi nakita natin different yung ibang laro. More on crowd control. Yun nga like talagang the thing that, no, oh, the umiikot more, sa crowd control ang mga lineup. Pero tignan natin dito, kung may survive ni Yondu to, yung setup, at may iwasan nila, kaya-kaya to, pero eto na nga, DC Board, this is the Boulder Crash combination from the Imperium Pro Team. Pero tignan mo pa, Unibeam, grabe ang ganda free, pero namumula dito, Yondu, free hit lang, pero kung pinato ng shield with my frame yun, nahihilo si Deki doon, napa-upfront mga kaibigan, buhay pa ang lahat ng Imperium Pro Team. Deki, mag-isa, kaya niya bang depensahan to, o tatapusin na ba ng Imperium Pro Team? Yondu, tawagin mo si Star-Lord. Araw pa rin, hindi na try to clear, pero the game one will go to IPT. So, maling Thanos ang na-pick, mga kaibigan. Thanos. Tapos nang pumit.
put Thanos onto a team fight pag medyo bandang mga ito na last hit mo na to. Pasok ka na. You assassinate all these heroes na may low HP. Did but unfortunately again that didn't work out. But moving on, round 2 makikita natin dito still Ricky Roy Did will be going for a Mantis, a V1 yung What's na nakita the natin na kanina pa siya nag-ano rin eh, Ant-Man. Ant-Man kung hindi Ant-Man Hawk, pero tingnan natin, napaganda rin kasi ng Ant-Man na hero as an offlaner was the Jubilee. Pero Imperium Pro Team dito, they prioritize the Doctor Strange. Alam natin, grabe mong pokong sa Doctor Strange. Ang daming, grabe yung dish ng damage niyan. And kapag namula-mula na dito, pwedeng mag-initiate dito sila. The Thing and the Ancient One. Ito na naman yung interdimensional combination na ang dami. Puro linya talagang mga... ano yan. Habulan yan. Portal-portal lang. Portal-portal lang. And it seems like gusto nilang habulin no din dyan sa backline itong Yondu Dekino. So, tignan natin, no. Ito na naman tayo. We're seeing in here, medyo sa frontline lamang dito, ang Imperium Pro Team. Having that the Thing. Dito naman sa ONESNAP, makikita natin, ang mag-offline dito, no, is with the Thing, right? What's the Thing? Okay. Oh, it's gonna no, be an ancient one. And the Thing support. And Emma Frost jungler tayo dito. Right, right. So, mas tanky yung lineup ng Imperium Pro Team dito. So, a lot of protection is needed by definitely itong si Rocket Raccoon para makapit siya. At the same time, si Yondu kailangan din ng sustain and protection. And it will be coming from the Mantis on the backline. At itong si Ant-Man naman na magiging frontliner nila. But ayun, quick recap tayo ng mga heroes na pinili ng bawat team for the side of heroes. In esports, we have Yondu, Ant-Man, Mantis, we have Jubilee as well as Blade. And on to the side of Imperium Pro Team, we have Doctor Strange, Ancient One, The Thing, Emma Frost and Rocket Raccoon. Ay, eto na nga, dalawang panalo na lamang ang kailangan ng Imperium Pro Team for them to take home the championship title. But ONESNAP Esports is still will try to get the 3 wins para lang, ano mo yun, syempre, mag-comeback. Oo, para mag-comeback. Pero eto na nga, speaking of ONESNAP, dito nilabas nila yung Blade jungler na hinahanap kanina pa ni Bertie. Eto si Blade, maganda tong jungler na to. May Blade to, yan ano, eh. Literal may blade Literal. Yan eh. Pero ang ganda ng junker na yan para makatagos sa mga crowd controls and makapunta agad dun sa marksman. Kasi sobrang happy niyan wal-wal but he lacks crowd control. But movement speed and the long range ng blade niya, yung ano niya, yung pambawi niya dun sa walang crowd control. Ambilis. It's just that Blade has to make sure na walang CC na available. Yep. On the side of Imperium Pro Team bago siya pumasok. Kasi range-wise, mas lamang itong si Emma. But yun nga lang, Emma rin, alam natin, mas squishy siya kasi papasok-pasok siya sometimes sa team fights. Talagang re-recta rin yun sa mga marksman. Ganun talaga yung mga role ng mga assassin nila dito. Pero eto na nga, speaking of Emma Frost, getting mind control from the Jungle King and Sync 1 will be forced to back away. Nice protect dito coming in from AV1. And that's it is engage. Ayan, they force the Jubilee to go home. Kaya naman itong si Blade will be clearing off the minion waves onto the middle lane. Ito yung kailangan maging maingat pa ang ONESNAP Esports, yung kung saan sila dumadaan. Oo, totoo. Kasi bigla-bigla ka nalang magugulat. Kasi lahat ng mga players dito magagaling and they know how to rotate properly. Oh. Pero ito na nga, tingnan natin, Osami, ano ba ang plan niya dito? Enemy hero, nagpapaano lang yan, nagpapalevel 6 agad. Kasi ang ultimate dito ni Blade is the Blood Hunter. Level 6 pa yung lalabas. Pero sobrang sulit yan kasi panghabol na yan. And once nakakakill siya, nagre-reset pa. Oh, may ganap ata sa top lane. Teka, tignan nga natin yung ganap dun direct. Ayun. Uy, ayun, naging langgam. Lumiit. Ayun. Napauwi. Low HP, napauwi ni Ancient One. Ayun lang. Ano. Nakita nga natin, nung half-life na siya, saka siya biglang nagpalaki. Ibig sabihin, kailangan niya mag-survive. Kasi pero, alam ano, natin na mas tanky siya kapag lumalaki siya. Yep. Yun nga lang. Tama ba, lesser damage? Pero still, kudos dito sa ating ONESNAP Esports. Though hindi sila namamatay, nakaka-survive sila. Kasi malaking bagay kapag nakakill dito ang Imperium Pro Team. That's true. And makikita natin, still very defensive ang parehong team natin. No? But there's a little bit of gold lead sa kamay ng Imperium Pro Team. But pwede pa maglaro. Ang dami pa pwede mangyari. Kasi sobrang dikit pa lang ng lamang. Oh, sobrang dikit pa naman talaga to. 3-minute mark, marami pang pwede mangyari. 50 seconds till the Leviathan is
up. Tingnan natin how well these two teams battle each other. Alright, ito na nga. Speaking of battle, we have a 1v1 ongoing on to the top lane. Tingnan natin, pareho silang level 5. But yun na nga, tamang pauna lang ng clear din, Mambaut ka, pero ito na tingnan natin. Yondu and Rocket Raccoon, pareho silang late gamer marksman. They need to farm up. And farm pa lang dito, ang lamang is the Rocket Raccoon with the hundreds lang naman yung kalamang. Makikita natin dito, Deki is trying to pass clear as fast as possible, and we have a rotation ongoing, tatlong membro for both of the teams going on to the bottom side of the map. Makikita kasi natin ang next objective, ilang segundo na lang, was a 5 seconds, 4, 3, 2, 1, and lalabas na itong Leviathan. Pero ito, tinan mo si The Ancient One, alam niya lalabas na yung Leviathan, nilakad na niya yung mismong bot lane. And Ant-Man naman, si AV1, nag-teleport na siya. So this gonna be bad for the Leviathan. Pero boom! Successful rebuild dito from Emma Frost. Pero sabi dito po, kulado mga kaibigan, hindi niya nainapot si 470. Pero grabe the knockup from the AV1. Free hit lang dito sila Jubilee and Yondu. Look at the arrow for lunch dito mga kaibigan. Recordoy kulado pero sustain lang siya kay Dengi. Pero grabe naman, yaka arrow dito. Tingnan, mapapatay niya. Kaya hindi na niya mapapatay si Jungle King. Naiwan siya dito. Eh, nakita natin dito ang... Uy, pero teka lang, di pa tapos dito. Oh! He's trying to get Shadow Deke going solo. Ayun, nakasurvive pa naman. Pero I think they're not yet done. They will still try to chase him. Very low HP, Deke. He will fall down onto the hands of the high-range ultimate coming from... Dr. Strange. Pero yes, grabe yung mga sidestep doon ni Deki. Kailangan talaga. Pero grabe naman kasi talaga yung Dr. Strange. Kahit sobrang layo mo na, basta pulado ka, delikado ka sa balls of Baltak, pwede kang bandahan yan at pwede kang mamatay sa isang iglap. Nakita mo, imagine if this was an Yondu. Probably, maybe kung Angel siya or any other marksman. Yung ang dami ng HP dun sa bottom lane kasi... mga basic skill or mga normal attack. But then again, GG well played pa rin for both of the teams dahil nga ang ganda ng team fight na nag-attack. Kasi pareho sila nagkaroon ng trade sa kills. Ito, grabe talaga eh. Pero in terms of objective, dito nakakalamang yung Imperium team. Lalo, nakuha nila yung Leviathan doon. And now, onto the boss lane, inaalagaan lang nila ang kanilang mga torres. Syempre, para maka-farm up sila. And speaking of warm up, dikit pa rin. 3k, 2.9k ang mga marksman natin. Rotation onto the top lane, 2v1 ba? Ay, 2v2 mangyayari nga ba? This Emma Frost is actually doing a lot of CC and damage. Pinapa-uwi yung mga member natin sa top lane. Pero ito, ang titignan natin, si Light using the Doctor Strange. Ito yung mahirap eh, having Doctor Strange. Hindi pa siya, hindi na niya need ng sobra. Oo, kailangan lang niya, kailangan lang niya ng portal niya plus ibabato lang niya yung ulti niya, talagang napaka-happy na. Ayun, kumunti ka ng pet ulti dito, our Rocket Raccoon from the side of Imperium Pro Team. We can see the Surtur is about to go up and yun na nga. But definitely, I don't think you can try to get that one kasi pareho silang buhay. So, ang aga pa. Siguro kapag basag na yung tier 1 sa top as well as sa... Attention! Or siguro kung mga surprise wipe out. Yung sobrang clean na wipe out, pwede nilang gamitin agad yung pagkakataon na yun. Pero eto na, makakahanap tata ng gulo dito sa may mid lane. Ako, nakakadama na nga tayo ng gulo. Usami, na-control na naman dito. And we can see in here, they're going for an all-in. Oh my God! Flickering out is Usami. There you go, lumaki na nga rin si Ant-Man dito. A lot of follow-ups coming from the side of ONESNAP. But just in time, Imperium Pro Team is able to back away. Now the problem is Pet Lucy is in the bottom lane. Part of the map, right? Ako, this is a big advantage para sa side ng Imperium Pro Team. Mag-snowball yung pera. Kita nyo naman, 2K gold lead. And now, nandito na sila sa Surtur. Nakapanibot, mga kaibigan. And Deki is poking out this Surtur. Half health na, 2 bar HP. Naka-clear. And the blade na kuha niya yung Surtur, mga kaibigan. Look at Mantis sa may likuran. Tamang force control lang. Pero dito, inaanap na si Jubilee, si Ting. Pero zone out dito sa ating Ancient One, yung mga carry ng likuran. Pero Ant-Man, AV1, trying to defend the carries. And that is a successful team fight for the ONESNAP. Yun nga lang, Rocket Raccoon took down two turrets onto the bottom lane part of the map. Now, ONESNAP Esports is forced to defend that lane while Pet Muzi is actually stealing yung mga buffs ng ONESNAP Esports dito. Kaya naman makikita mo, although yes, they got the kills from this fight.
balance out pa rin ang ating gold dito between these two teams dahil nga pero Leviathan will kind of somehow allow ones of esports to catch up even further. Pero ayun nga, nadikit ang gold dito dahil nga sa mga tore na kinuha dito ni Rocket Raccoon. But the dilemma here, Rocket Raccoon, hindi pa siya sumasama. Kapag sumama to, medyo devastating to para side ng ONESNAP. But let's see how Blade will catch up onto the Rocket Raccoon. Kasi kinuha yung Blade na yan para malapitan niya at maalis agad isang Rocket Raccoon. Yeah, but Blade has to make sure that there's no CC available. Yep. Kasi mga CC magagaling yan dito kay Thing as well as itong si Emma. An allied turret has been destroyed. On the bottom lane part of the map, look at that! 470! Agent 1 will fall down and they're gonna go all in pa nga dito. Ricky Roy going solo, still trying to sustain. Nakapag-heal pa nga dito. Shadows zoning out the members of ONESNAP Esports while the rest of the members of Imperium Pro Team forced to back away and tower hug because of the damage coming up from Synchron as well as AV1. And there you go, they're gonna focus fire on the turret. Oh! Ultimate coming up from Jubilee! Pero di natin napansin sa may top lane. Doon nakakuha ng tore si Rocket Raccoon pero nakuha siya dito ni Osami with that blade. Kaya naman umaangat na agad dito ang ONESNAP and they don't want to give any space to Imperium Pro Team by getting the turret from top lane to bot lane. Now they're gonna force and pressure all the lanes from top to bottom lane. It looks like they wanna dominate the map. Kung makikita mo lang sa mini natin, it's turning red. And but still though, ang ganda kasi dito sa Marvel Super War. Still, a comeback is still possible. Oo, talagang napakatindi ng comeback potential dito. Kasi ano talaga ito eh, yung death timer dito, tapos yung mga composition, anything can happen in this game. That's totally true. At eto na nga, Imperium Pro Team, late game time na tayo. Almost, well, makikita natin. Actually, yeah, this is almost late game time na talaga. No? Makikita, tinisilip na tayo ng mga items ng mga players natin. Dito. Ayun, so marami dito kasi matagal yung laro eh, sa Marvel eh. Sobrang matagal yung laro dito. How to close the game will be the struggle here for the ONESNAP while Imperium Pro Team ang pinaka-struggle nila dito. Retreat. Is how will they come back? Kasi ngayon, they halo sila. Aggressive ngayon ng ONESNAP. Kinokita mo naman kung paano nila kinokontrol yung resources ng IPT at kung paano sila mag-ambush. Nag-aabang lang sila dito ng possible surter and tamang clear lang ng creep wave. Yes, they have to balance out yung mga minion waves. Siyempre, para in case of possible wipeout, may mga minion waves pa na nagde-defend ng mga lanes natin. And the surter is about to go up in a matter of 31 seconds. Medyo matagal-tagal pa, no? So, there's still chance for Imperium Pro Team dito na mag-try na mag-contest. Pero at the same time, you can see here lang sila dito, ah. 4-1 for ONESNAP and 5 naman nagsasama-sama dito sa Imperium. Kasi nakredo naman yung teleport yan ni ano. Oh, ni yes. And AV1 is trying to push the bot lane turret para magka-space para sa surter. Kasi once na-push yung bot lane, mapapadef dito ang Imperium Pro Team. That's that true. Will be the chance of ONESNAP to take down the surter. Yes, space creation. Kung baga, ginagawa AV1 dito. But Sorcerer Supreme! But Usami still trying to focus fire on the surter right now. Jungle King trying to steal! He will fall down onto the heads of Blade! They're still gonna go all in! Nakuha pa nga dito ng ONESNAP ang ating surter. Shadow going solo will fall down onto the hands of Jubilee. They're gonna go all in! True members still break Pro Tip! They're not stopping as AV1 still trying to wait a look lot at of plays! And plus, oh my god! Members of Imperium Pro Team will fall down Quadra Kill! Four hour Jubilee Synchron, the Radiance almost one out already. Ang Imperium Pro Team, napakagandang team fight ang ginawa ng ONESNAP dito. And the surter, meron may surter pa rito pero wala na silang pakialam. Mid lane, bot lane, dire-diretso na plus the surter, tatapusin na ba? No, Emma Frost is alive, trying to defend this one. Tingnan natin, the Tick is alive as well. Focus on the creeps, but look at Synchron. Tower lock, tower lock, and the game goes to ONESNAP. On time as well, the surter will hit the base of Imperium Pro Team. And the game. Grabe ang intense the Ant-Man and the Captain America because ang taas ng range nito eh. So, he can just go ultimate
from the farthest distance that he can. Tapos makaka-free hit na siya doon. And at the same time, again, there's a thing na kayang mag-zone. And of course, range ng labanan eh. Makikita mo, dalawa dito ang mataas ang range para sa side ng ONESNAP Esports, Doctor Strange as well as War Machine. Pero hindi natin nakakaila na maganda rin naman dito ang mga tank support and fighters na napili ng Imperium Pro Team onto the four in the form of the Captain America and Melisandre's Call of Obsidian. Yeah, pero eh, pakilala muna natin yung mga hero na gamit dito ng ating mga kapunan. ONESNAP will be using Doctor Strange, Mantis, The Thing, War Machine, and Blade. And for the side of Imperium Pro Team, they have in here Captain America, Ant-Man, Call Obsidian, Jubilee, as well as Rocket Raccoon. Oy, so, delikado to ah! Invasion game na tayo, man! Ayun. Oh! The Warlord Slash will connect, and that's a flank para kay Deki. Tamang heal lang dito with the Spirit Bond si Ricky Roy. And the invasion will be successful. Ayun lang, ang dapat ginawa dito ng ONESNAP Esports, they could have just countered jungle dun sa top lane natin. E medyo na late yung decision. Mukhang ngayon lahat ang ata sila magbabalak. Nakita natin yung rotation ni Blade as well as Doctor Strange. Nandun na eh, si Captain America at si Jubilee para dumipensa. Late na. Dapat ano eh, after yung nakita nila, they should have went onto the red buff ng Imperium Pro Team. Pero ang ganda rin kasi dito, nagplano ng Imperium Pro Team. Five-man invade. Alam nila, mayroong teleport si Ant-Man to go to the top lane at walang masasayang na creep waves. That's totally true. And I think dito, this time, I realize yung passive ni Ricky Roy onto the Mantis na vision dun sa damo. Kasi kung medyo na... pero teka lang, Deki, dito going solo. Are they gonna go all in? May pangkas ba si X-Shadow? Fortunately, naka-distance naman sila from that potential. Maganda yun yung body block dito ni Ricky Roy. Kasi alam naman natin, Warlord Slash, kita mo naman level 1 pa lang yun ang ilagyan agad ni Shadow na nakuha yung members ng ONESNAP at na-force yung blink dito ni War Machine. And makikita natin dito, naglalaro pa rin naman although nagkaroon ng invade sa red buff ng ONESNAP. Antay pa rin, ano? Hindi ganun kalabang. Pero we'll see later onto the late game time na lang. Siguro ang pinaka magiging kalamangan lang dito ng Imperium Pro Team is that nabawasan nila ng blink dito, yung ONESNAP. Pero kung as time goes by naman, kung hindi nila mapuforce dito yung bot lane, pwedeng mag-regen ulit yung blink niya and magkakaroon siya ng pantakas. That's now, let's see if the team fight will happen next. Ako medyo wala doon si Deki, or rather itong si, no, si ano pala, si Sync pala yung nag-doctor treatment. So at least nakabakaway naman sila. Kasi attention! Kung naiwan doon, 4v3 yun eh. Baka 4v3 pa nga yung mangyari. Tsaka delikado kasi, ano ba, kaka-up lang nung, or hindi pa nag-up yung blink dito ni War Machine. Pero let's see here, Captain America eyeing for the buff, I think, dito ng ONESNAP. Sinisilip niya kung may kukuha. And nag-abang Jubilee, sila. Oh, tamang pwede lang. And ang ganda, ang decision nga dito ni Jungle King na talagang kinukuha nila yung resources. Tao dito, pinadala na nga lahat ng miyembro, actually three members from the side of Imperium Pro Team, they keep on denying the jungle. Yep. Yung mga buff ng ONESNAP Esports dito. And pag hinayaan ng ONESNAP Esports yan, naman tuloy-tuloy na ganun. Pwede silang mapunish as the game progresses. And I think invades must happen, or counter invades must happen anytime soon na makikita nila, oh, nandito sa jungle natin. Kasi, well, hindi mo, huwag mo na lang depensahan eh. Kasi lugi, medyo konting nga, konting kalugihan ka na sa gold, mag-counter jungle ka na lang. Pero, ayun pa, plus Blade, kailangan niya mag-level agad-agad. But denying the farm from the ONESNAP, talagang nahirapan siya mag-hit agad ng level 6. Hintayin niya muna talaga mag-level 6. Before sila mag-all in. Retreat! Dito mama, no stun. Will Jubilee in there? For the meantime, 15 seconds from now, this Leviathan is gonna go up. So makikita natin the members are actually positioning themselves. And of course, mga patience test natin at hago muna sa bush, ganyan. Pero I think itong mahirap kapag ano, paulit-ulit kung pinipili yung hero. Kasi kapag Mantis ka, alam na nang alam na yung hero, ipag-counter nila yung call. Pero wait! Kapuha yung bayan dahil by the War Machine! Tingnan natin dito, 470, knocking up the backline of the ONESNAP. Pero nakawala, naiwan siya, wala siyang kasama. Tingnan mo, napakita na setup, pero no! Follow-up damage! Pero eto na nga, speaking of follow-up, blind dito with the Radiance, pero napatay na si Ant-Man. Pero nakamuha, ay di pa boy pala si Ant-Man siya. Parang nakapatay doon. Napaka-sinday performance from the Imperium Pro Team. Definitely, they're not yet done. Meron pang frontliner dito in the form of the three. Si AV1
Dawn will be helping out on clearing of the minion waves. Nakaabang si X-Light dito, but of course, mambaon na lang muna siya dahil nga, okay, I don't wanna waste my resources over this thing. Grabe si Ant-Man doon. Though mag-isa lang siya, nakasurvive siya doon. At nakakuha pa nga. Kaya naman talagang gustong-gusto nila itong Ant-Man over the thing kasi ang ganda ng binibigay na ano yun, setup din and the damage itself. Pwede siya makarami ng knock-ups eh. Unlike the thing na one big combo eh yung Ant-Man, pwede mong tamang ano lang, skill lang, pwede siya makatatlong knock-up in a second. This time, it is now ONESNAP Esports having... Oh, hindi! Actually, nakahabol ang Imperium right away! So, ayun nga, forced flicker out for Doctor Strange doon sa invade na ginawa ni Light as well as Jungle King. And yun, balik muna sa mga lanes. Clear natin yan. Balik tayo sa jungle. Pusin muna natin. Pero tingnan mo sa may bot lane. Si Blade nakatago lang sa damo. Pwede niyang surprisahin ng gank dito. Ang Imperium Pro Team. Pero ito. Ayun lang nga! Oh my god! The deadliest battle from Shadow! Napakagandang counter initiate dito ng Imperium Pro Team. Blink away, di siya makapatay lang. Dito precision guidance si War Machine and nako ang napasama pa ay ang ONESNAP. Medyo nagkamali ng force control si ano, si Mantis. Gusto niya i-force control dun si Rocket Raccoon. But the clutch and the reaction time of Kaldun ang nagpasakit sa buhay nila. Yes, we can see in here talagang tower push na lang din muna dito ang ating Ant-Man. Of course, the team wouldn't be able to join the team fight na nangyari sa bottom lane kasi nga napapressure siya nitong si Ant-Man eh. Yep. I guess, ito na. Makikita natin dito, no? One-third objective has been taken down by Imperium Pro Team. So, ito, malaki yung pwesto ng ating Ant-Man. Actually, roam around between top lane. Napakalawak. Pero tingnan natin dito, the search is up for grabs for our 6 minutes and 30 seconds. Pero wala pa nababasag na to rin sa side ng Imperium Pro Team. Alam medyo yung... mahirap to, ah. Mahirap to para sa side ng one-stop. But still possible. Grabe yun, eh. If maybe, Mantis didn't die from that fight a while ago. Hindi siya, I don't know, hindi ko medyo kasi napansin. That was a thing. Nausog lang talaga siya nung nag-mind control siya. Nausog lang ata, eh, no? Nag-side swing kasi si Kaldun. Follow up with the old deadly spiral. Talagang usog na usog siya hanggang ilalim ng torre. And I think, assemble. Dito pumapasok yung ipapwesto mo kung saan ka maglalapag ng skill. Pero dito sa may top lane, hinubog na si Adrian. Uy! Ang gandang interdimensional portal! Muntik ng masapak si dating pero with that portal, napateleport dito si 470. Nagulat na lang siya. Nasaan na ako? Nasaan lupalog na ako? Retreat hero missing. Go! We can see both of the teams still trying to control over their lane right now. Especially onto the middle lane, they're just basically dancing for the meantime. Five members from ONESNAP onto the mid. Here in full team. Naka 4-1. And ayun. Ito, nakita mo dito, nagsiswitch na dito yung Imperium Pro Team. I think Ant-Man will go to the bot lane and the majority will go on to the side of Surtur. If ever magkaroon ng mga habol dito, they can take the Surtur down. But look at ONESNAP dito, wala silang pakialam. They will kill Ant-Man and Rocket Raccoon dito. Pero the flick from Ben Lucy dito, nakataka siya. Meanwhile, Ant-Man creating a setup dito per precision guidance. Sinalo na lahat dito ni Ant-Man, pero onside di siya mamamatay. Ricky Roy, siya pa ang mamamatay. There you go, pumasok na nga si the team, allowing War Machine to free hit. There you go, Imperium Pro Team, forced to back. Oh my God, ako matatamaan pa si X-Man. Pabubugahan, no? Pabubugahan ang hininga ni Leviathan, eh, no? Ito yung sinasabi natin. Ito yung kaya, secret. Ano, kaya nag-force ang Imperium Pro Team sa bottom lane is para makapag-surter, pero nice lynch from the Blade. Grabe naman, Betwusipulado siya pa ang mamamatay sa kamay ni War Machine. Tingnan natin dito, sabi pulado, pero Ant-Man will set up ang gandang luminescence from the Jubilee and Blade will fall down. Tingnan natin, Sync 1 and AV 1, how will they defend this one? Makikita na rin natin dito, well, they got the Surtur, so there's still some time for Bayou. Some time, di ba? Pero look at Ant-Man dito. Tabang punta lang siya sa may top lane. May pressure niya, but the Leviathan dito successfully nakuha si Jubilee. Grabe naman si AV1 dito, hindi lang tank, pero nagiging fighter na rin siya, getting the one kill away from Imperium Pro Team. But unfortunately, objective-wise, Imperium Pro Team won over the Leviathan as well as another turret onto the top lane. Two objectives over one kill, yes. And that will be a lead para sa Imperium Pro Team. Nakita naman, nakuha yung Leviathan, may turret pa,
But the Surtr is onto the hands of ONESNAP. Pwede pa silang makahinga dito. But wait, sa bot lane, naku, mukhang aggressive dito. Oh, medyo malalim. Naku, Ricky Roy, na-zone out na nila. Naku, napuruan ng firework na the Luminescence will kill Ricky Roy. Di pa tapos dito ang bakbakan. 470, tingnan natin sino man ang knock-up niya. Nag-ahabol. Tingnan natin, kumapak sa taig. Pero eto na nga, Supreme Rain, dito nilapag na dito ni Dr. Strange. And that's a 3-man knock-up from the Super Soldier. Eto na nga, the take with the knock-up din, mga kaibigan. Pero 470, pumapesto sa backline. Pero lumit si Blade at medyo nang hina. But the zone out coming in from AV1. Galit na galit ang bato. Ang gagi ba? Grabe naman! Batong-bato, mga kaibigan! This is why you don't give the thing kay AV1. But then again, look at that. I think this is a wipeout. Grabe! Almost a wipeout! No, this is no. Four-man. Four-man, yes. Kasi wala pang dead seat. Di pa siya namamatay. Pero grabe yung bato. Parang, ano eh, sige, sabayan nyo kung tupo kayo sa bato ko na chest. Grabe yung ginawa dito ng ONESNAP. Napaka-bless na pangyayari. Yung twist ng laro. Antindi. Maganda talaga. And there's wow! AV1 still trying to stay. There's a heal coming from Ricky Roy, but unfortunately, that won't be enough to save him. Grabe din naman yung mga hits na pinapato dito ng ating Raptor. Deki has to be very careful on his position. Oh my God. Dito, pwede siya makuha ni Shadow. Shadow. The damage is just way enough. May mga AOE pa. Bones of Bonsack. Dito. Pero this is a 3-man knockout from the Advan. Free hit dito si Pet Lucifer. Naku, Clips Nip, pinagpaparil niya. Nagkamali na ata ng Benilel Sequel. Still surviving. Double KO for him. Patay si Captain America. And that's a distance gate for 470. Grabe talaga yung mga rocket na binabato dito ni War Machine. But then again, while that keep is happening onto the bottom lane, we can see Usami going for that speed push onto the top lane. But this time, dahil nga nagde-defend na ang Imperium Pro Team. Oh, look at that! Oh my God! Light dito, tamang shooting star. Pero no, galit na galit dito sa amin dito. With the Blood Panther, raving for some blood! Oh my goodness, this is such an intense match. There we go, we can see ONESNAP Esports wanting to as much as possible. And the fight, they got a minion wave onto the top lane, but they have to be very careful. And man, lumaki na nga dito. If you want to look at this zone, big gun in here, not allowing Fem Pussy to actually free hit onto the back. But they have to be very careful here. Still, Dr. Strange got the damage, so as is oh my God! The damage from the Dr. Strange! Grabe na poke out dito si Rocket Raccoon! Hindi na makapag-depensa! Tower lock lang dito si Deki, pero wala ng clips, mga kaibigan! Medyo makakahinga! Pero oh! The Sorcerer Supreme from Dr. Strange! Napakate! Out of nowhere! Hindi mo aasahan! That's why you ban the Dr. Strange! Napakatinding hero! This is the reason why they took away Dr. Strange from Imperium Broken. Nakita nila yung range damage, range potential niya talaga dito. Of course, pag late game time talaga. Imagine mo, AOE na sobrang sakit. At eto pa nga, sobrang laki ng range dito ni Deki. Plus the Dr. Strange, tapos yung Blade natin, snowballed na siya. Sinolo niya yung Surtr, wala na siyang pakialam. Napakatindi ng ONESNAP dito. But let's see, how will Imperium Pro Team handle this one? The pressure is real, they have no turrets at all. Grabe yung cliff waves, hukay na hukay. They need to show everything. I think kailangan mag-ingat ni Ricky Roy lang din sa mga pwesto niya kasi this time, medyo nakikita natin, mas nagpo-front siya eh, di ba? Yep. And usually, nagka-turn around yung events kapag napipitas agad yung ating Mantis. And this is a Rocket Raccoon. Kapag nagkamali dito ang ONESNAP, they can end, the Imperium Pro Team can easily come back this one. Ayan na nga, speaking of position, Dr. Strange, but still, he is alive with the blink, and there you go, the ultimate was dropped. Usami, going onto the front line. Oh my God! 3-man soldier run, mga kaibigan! Usami dodging the skills dito, nice assist coming in from Mantis, force control. Look at the precision guidance dito, War Machine, the free hit, zoning out the members of Imperium Pro Team. Now, everyone, ONESNAP, buhay silang lahat, only the tower ang natira dito, and they want the tower lock, and that will be the game of ONESNAP Esports. So much intense. It is now 2-1 score in favor of. So, ayan, ngayon lang ata natin makikita to sa mga stream games natin. Angas niyan, maangas. Kanina naka-hover si Captain. Pero wala sila kasi ngayon, wala silang jungle heroes dito. So, pwedeng maging support dito yung
either... Ay, but no. Mid lane na pala yung Doctor Strange. Yes, yes. Black Widow ang magiging jungler ng Imperial Team. Grabe rin yung damage nito si Black Widow eh. Oo, yung mga ano niya, yung baril-baril niya. Oo, magtatapatan to. I think yung mga dalawang nakaitim na damit. Tsaka ito leather, leather goods yung mga damit nila dito. Tsaka si ito, jungle ito King, ah, yung Human Torch, sobrang squishy niya gumalaw. Sobrang ang dami niyang dash. Diba? Tapos may yung essence niya is parang ano, nakapata. Hindi ko alam kung nakap yun kasi parang nagano siya sa magiging drop. Magiging invincible siya and at the same time may UV damage against the opponents. Pero ito na nga, quick recap tayo ng player lineup or rather hero lineup. For ONESNAP Esports, we have Ant-Man, we have Doctor Strange, Angel, The Thing, and Blade. And for the side of Imperium Pro Team, andito yung ating Yondu, The Hulk, Mantis, Scarlet, si Black Widow, also the Human Torch. Ngayon lang natin makikita na may pipick tong taong apoy na to sa laban natin. Usually kasi si Boy Yellow eh. Si Boy Yellow, di ba? Si Palamig, ito ngayon si Painit. Painit. Sadly enough, hindi sila magkakatapat. Hindi sila magkakatapat. Medyo mahirap din kasi itapat ang isang Iceman sa... Yung Iceman kasi is ang bagal niya gumalaw. Mabagal. Si Iceman kasi sobrang ang dami niyang dash eh. Mas parang... maganda siyang support, actually. Sometimes ginagawa siyang support sa mga RG. And ito na naman ang strategy talaga ng Imperium Pro Team is to take a look at the jungle camp of your opponent. Yes. Nakita natin si Black Widow, pinilip pa nga doon. Oo, para if ever na pwede niyang iisip, pwede niyang guluhin mismo yung nag-jungle. Well, that is a good strategy para mapilitan dito yung ibang miyembro ng ONESNAP or ng ibang teams na pumunta doon sa lane para yung XP talaga, nadedelay ka sa XP pag ginawa mo yun. 0.6 for Black Widow while 0.7k for Blade right now. May konting kalamangan ang ONESNAP dito, but of course, hindi pa yan eh. Hindi pa yung magdidikta ng laro. Hindi pa magdidikta ng laro. We know naman yung ating Angel is one of the heroes na malaki sa mid to late game. Diba? Titignan natin dito, no, if yung Yondu Mantis composition dito ng Imperium Pro Team will take effect against ONESNAP Esports. Kasi alam natin, pwedeng dinenay lang din nila yung picks na yan against ONESNAP eh, diba? Oo, para ano lang, hindi lang mapick dito that's ng true, that's true. Kasi nakita by statistics from the games that we had for today, talagang nagiging effective yung Yondu Mantis. Kaya siguro na-stop na rin naman siguro yung profile nila na ito pala usually na pinipick ng... Yes, and actually madalas naman silang nagkaka-stream. From the streams a while ago, we did see yung Mantis Yondu. Yeah, Mantis Yondu talaga. Eto ha, nakita na kasi natin yung Mantis Yondu nung ibang laro, di ba? Kumbaga gusto nilang i-weaken yung lane na to kung nasa nakaposition yung Leviathan. Pero kasi yung lineup kasi ng Imperium Pro Team, they don't have any crowd control eh. That's true. Actually, one lang from the Hulk. Pero eto nga, we have a teamfight ongoing. 2v3 si Waking pa nga tayo. Jungle King mukhang hindi na dederecho doon sa... O, wag na, back tayo dyan. Hanap tayo ng ibang objective. Sobrang reliable talaga ng isang Mantis dito. hindi mo basta mapapatay yung heal. We have to basically get items na makakapagpabawas ng mga heals and we have that in Marvel Super War. But for the meantime, very passive talaga yung laro natin ngayon. Ayan guys, kaya nga sabi natin kasi na isa lang yung crowd control dito ng Imperium Pro Team, which is medyo malulugi sila pagdating sa 5v5 clash. Ang malakas dito sa Imperium Pro Team is in the burst damage na pwede ibigay ng Human Torch or so yung Black Widow. Yeah, and even actually basta makapili itong si Yondu na to. Yes, the Yondu. Pero kasi Yondu kailangan pa tulad nito, makikita natin actually going through. Uy, binalibag! Laking tao na binalibag! kita mo si Ant-Man? Sobrang higante na isang kamay lang ipinagpapalibag pero yung blade natin dito, the damage. Ultimate mula kay Doctor Strange. First KO going to sink one ang ating Doctor Strange for this game 4 ng ating finals match. Sakit ang SS niya. Sakit ang SS. Oh, masakit talaga. Imagine, this is just early game time. Yes. What more pag late game na yan. Tapos AOE pa, ang laki ng range. But then again, once in the top lane, you can see a 1v1 ongoing. Nagpalit na nga dito si Ant-Man because he don't want to get punished. And the rotation. Uy, grabe. Tatlo. Oh, nice naka mula dito. Kaya dating ano yung gagawin ngayon si Paring Rondo dahil yung Mantis, yung kanyang support. Binitugi na ng apat na miyembro ng ONESNAP and Mantis is down. Yung Human Torch ay nandito na rin. Pinapainit pa yung bato. Pero parang nasa mali yata to dahil yung Ant-Man mapapatay niya si Black Widow. And I guess they will get another objective. Oh! And Angel will get that.
And they're not yet done. Boss, we can always still create a space for the rest of the members. Pero yun nga, doon na punish ang ating human torch. Binalibag pa nga ang ating blade dito. Galit na galit. Oh! So, si Ricky Roy makakatakas. Bumasa ka pa yung Hulk. Unfortunately not. Double kill onto the hands of X-47. Ang cute ni Hulk pag maliit. Nakita niyo sobrang liit ni Hulk doon. Di ko alam kung paano nangyari yun. Pero ito ah. Galing ng ginawa ng ONESNAP dito. They focus the support dun sa bottom lane. Yun, doon wala na siyang magawa. Kahit sabihin mo, normal niya, wala pa siyang damage. Yes. They just gotta be very careful pa rin kasi Yondu doesn't have any deaths yet. So, oh. Ang mga namatay dito, si Mantis, but ang problemahin mo siguro itong death ni Black Widow. Scarlet. Nagdidikta kasi rin sila ng rotation eh. Sila yung madalas nag-rotate sa map natin. So, usually, kung nasaan yung jungle, potentially doon mangyayari yung team fight as well as pagka-clear ng mid laner natin in the form of the human torch, doon na rin siya. Doon na rin papasok yung rotation. Tsaka sila yung mismo damage dealer dito. So, basically, kailangan in early game pa lang medyo dapat nagdadagdag ka na ng pressure sa kalaban eh. Okay. Pero parang ang nangyayari dito sa ONESNAP eh, wala na silang pakialam doon sa Human Torch at sa Black Widow kasi pag nanakap siya ng dating also ng The Ant-Man, mabilis na burst damage na nag-contesting saka kaya na yung engine eh. Konting sitik na lang pala yung Tier 1 turret sa bottom lane ng ONESNAP Esports. Actually, parang isang yaka arrow na lang ito niyan eh. Pwede. Ni Hondo eh, tingnan natin. Ay no. Konti na lang oh. Fight sa basketball. Oh, sakit! Ano na yun? Nabagsak na nga. And here we go for another team fight. It's gonna happen. Ultimate coming up from our human torch. Hindi na nga nakagalaw doon si Ricky Roy onto that thing. Sinunog ang bato. Patay si Tating doon sa may bandang baba. Akala nila kaya nila ngayon. Well, ang ganda na knock-up niya. Pero si Angel kasi pabak ni. Pero ang hirap din kasi na hindi ka full life. You're gonna go for an initiate. Oh, yes. Sabang risky na. Tama naman. Especially this is a Yondu. Pag ano yung passive na, di ba? Gumana. Pag gumana, gana talaga. Gana talaga, oo. Ewan ko na lang kung di pa gumana yun, gumana na nga eh, di ba? Pag yun, pag di gumana. Pag hindi gumana yun, hindi gana. Tama, hindi ka gaganahan yan pag di gumana yung passive. Ayan na passive. Nga, nag-swap na nga ng lanes dito. Yondu as well as Mantis going for the top side yes. naman. And syempre, medyo mahihirapan dyan ng ating Ant-Man kasi mag-isa lang siya eh. Kailangan talagang samahan dito. Ayan nga, Blade is on the way. So as itong si Doctor Strange. But it seems like Imperium Protein was able to check that one out. Na, kaya parang gusto ata nila mag-sultor. Actually, sobrang lambot ng sultor dito sa one stop. Kita mo naman yung normal damage yung ginagawa dito. Ayan, creation of space is there. They have to be very careful. F-470. Uy, binalibag! Binalibag na nga dito. Let's see. They got in here. One stop esports ang ating surger. They're still gonna go home for the clan. Na-stun dito si Osami. But then again, he will be able to figure it out. They're not yet done. Creation of space was done. And oy, binalibag na naman si Blade! Ibabalibag ang ating Hulk. He will fall down. The Blade is 470 though. Forced to figure out. Ang tanong dito, magsusurvive ba siya? Or makakalaya pa ang Imperium? But then again, we can see in here, X-Light bringing some light onto this team fight that's currently happening. But then again, no casualties na will be added onto that fight. Still nakuha dito ng ONESNAP mismo si Sultor, which is one of the objectives talaga. Kaya sila nag-clash mismo dun sa area na yun. And take note, sobrang... Ang risky na na. Risky, yeah, that is a risky play. Sobra. Pero ang ganda rin kasi ng ginawa ng Dr. Strange na yung portal niya na pwedeng pasuhan dito ng Ant-Man na anytime para makapag-back. Pero nalikuran din sila ng kanina ng The Hulk. Diba? Nag-teleport na nga dito sa Hulk sa bot lane so that Ant-Man will be able to yes. still forced to defend ang ating ONESNAP Esports team sa Attack. Top lane natin. Their chance is the Surtur and I think they have placed the Surtur onto the top lane to buy some time on the potential next objective which is the Leviathan. Leviathan. Ngayon, 5v5 flash na naman ata ang mangyayari dito. Kita mo naman, hindi naman natapos sa ibandang baba. Nagpapatayan and Blade will get the objectives pero ating Ant-Man tamang zone lang sa tatlong metro. Blade will go pero mukhang mamatay siya rin dito dahil Yondu napakasakit ni Yondu. At ngayon si Bruce si Banner, patay na rin. Ayun lang dito. A lot of casualties on the side of ONESNAP Esports. They have to fall back. Ang dami ng miyembro na nawawala. Oo, labang sila, labang. Just three of them in here. At sakit ni Angel. Unfortunately, there's no free hit for Angel. I think dapat nag-back na doon. Yappy. Yung ONESNAP Esports. Yung Angel ginawang fried chicken. Mga tricks. Tinanggalan ng backpack. May pang-buy time naman sila. Masyado kong makulit. Ang kailangan ng pakpak. Well, nabasag yung first tower. Nabasag yung ito.
So may pambawi in terms of objectives. Kaya makikita natin kind of even out pa rin ng ating dito. Still, that is a good good clash. But para this dito sa is a call for ONESNAP to be enemy more hero attentive missing. If they're gonna go for a teamfight or not. Nung the moment na nakita nila, ay, tatlo na lang tayo. It's just the angel. It's just the mantis, not late and cap. The Doctor Strange. So basically, walang magpo-protect sa kanila. So they should have just back away. And, you know, para at least wala nang added capture. Yes, pero mainit din kasi yung angel. Akala niya, well, low HP rin kasi talaga yung ibang retreat. Member ng Imperium. Siguro yun yung nasa but, isip niya na baka pwede makakill, no? makachupoy. Retreat. Yung mantis pala nasa side ng Imperium Pro Team. Diba? Parang yun. Direk, ano ba yan? Direk. Mute na lang natin yun. Chupoy, ba? Pwede makachupoy. Diba? Pwede makakuha ng kill. Diba? Diba, Clavis? 8-6 ang score natin so far. 1K gold lead pa rin onto the hands of ONESNAP Esports. Grabe, nakakatch up pa sila even though that casualties na naganap kanina sa Leviathan side. Pero mukhang lamang pa rin dito yung ONESNAP, Madam Kaisaya. Kasi dahil dun sa sulter na nakuha nila, also dun sa mga objective like the tower destroyed. Kung mapapansin natin dito, wala nang first tower yung all lanes ng Imperium Pro Team. Tama ba? Tama ba? Attention! Tama talaga yun! Tama. They have to be very careful. Ang ganda ng KDA dito ng ating Yondu. 2-0-5. Basically, tignan mo naman, 7.2K. Grabe, laki. Siya yung pinakamataas na farm dito. In 2,000 ngayon lamang yes. Niya doon sa ano, in comparison to other heroes na nasa game na to right now. Oh, pero pinasok na kagad dito. King? Si Black Widow, mga kaibigay. Pero kung may kumano, after once na, the burn damage and Black Widow will hold down. Pero hindi patapos yung damage natin dahil Imperium. Oh, Derky! That is a good comeback para doon mismo sa top lane natin. Ang bilis mag-react dito ng Imperium Pro Team. Alam nila na nasa taas yung lahat ng member ng ONESNAP. Ito na nga, no? One force yun, no? Jungle. Ayan ang problema kapag ganyan ang nangyari sa yung jungler. Well, pareho naman halos pareho lang sila ni Blade. Konting kalamangan lang si Blade. But you gotta take a look at Yondu talaga eh. 305, 8K. Compared mo sa hawak ngayon ng ating angel na 6.4K. So basically, hindi pa kaya makipagsabayan unless magmintis talaga yung mga normal attack ng ating Yondu. And maka-free hit ang ating angel. Kaya yung mga pag 1v1 eh, sabayan. First na kasi hindi nga maka-free hit ang ating Yondu. Pero ngayon ko lang nakita dito si si Blade na 0-3 pala si Blade. Kaya pala medyo nahihirapan siya makipagsabayan doon sa dami. Pero what is happening? Also, the bottom lane is part of the map. The back of the Imperium Pro Team. Ang ating Spencer and they're gonna go all in Angel for the fight right now. Do take note, si Ant-Man nasa bottom lane part of the map. Usagi, grabe yung gonna try to survive. And Rick Hero in here going so low. What is happening onto the other parts of the map? Let's see, AV1 nasa pa rin tower, sa bottom lane. And actually, that minion wave will force Black Widow to go. Defend the turret! Naku, hindi pwede kay Stephen. Ano yan, Doctor Strange? Hindi pwede yung mga ganun-ganun mo. Trix! Kita mo, gumamit siya ng flash para lang ma-dodge yung mismong SS. They have to defend this. Ang ating human torch. Fast, clear wave coming from Doctor Strange just right on time. But the jungle camp of ONESNAP Esports has been stolen by Imperium Pro Team. You know, nawala yung red buff nila. So, tapos nakuha ng Yondu. And Yondu with the red buff is just so scary. Ito ah, Madam Kaisaya, maganda yung ginawa dito ng ONESNAP. Yung Ant-Man. Kahit matalo sila sa clash, basta lamang basag yung third tower doon sa bottom lane. Pero, kailangan i-hold ng ONESNAP dito. Just lang, four members lang, yep. The problem is, sobrang online kasi ng ating Yondu. And basically, kahit tanky kang the thing, kayang-kaya talaga mawala yung armor mo dyan eh. Pero kailangan mahuli to, no? Ito ni the thing. Pero yung Imperium Pro Team mo ang gusto na nila. Ayan, sasama na muna. Mga tricks, pero ngayon, the second si tower. Ano yung ang sakit ng damage dito ng ating Doctor Strange, pero Human Torch is still alive, mga kaibigan. Pero yung Blade, yung vampira, patay ka dito kay paring Yondu. At isa na kagad na mawawala dito kung nasaan yung WhatsApp. Lumaki na si Ant-Man. Ano ang nangyari? Binalipag na ni Hawk yung angel at mababasag parang Imperium Pro Team yung first tower. I guess yung Iman Power dun sa Iman Lake, pero the thing will fall on as well. And Yondu with the 7-0 standing
Si Sultor nasa bottom lane. Grabe. Iba talaga ang Yon kung lalo na sa late game. Lalo na pag naka-free hit siya. Dagdagan mo pa ng sustain na pinoprovide ng ating Mantis. And this is actually proving the current meta right now. This could work out. Because Mantis, Diyos ko. Sabi ko sa'yo. Hindi mo talaga mapapatay si Yon kung literally. May tagahili. May tagahili na part of the 2 seconds game na nakahit. Kumbaga sa boxing, after ng kada round, may tagamasahay sa likod. Ganon katindi ang lineup nito ng Imperium Pro Team. Ngayon si Antman dito, kahit sobrang laki niya, hindi natatakot yung Imperium Pro Team. And sumama na nga si Antman eh, kasi nakita natin, hindi nagiging viable yung 4-1 ng ONESNAP dito against sa Yondu. Again, Yondu 111k gold lead. Grabe, sobrang kalamangan. Lagpas kalahati nga ng hawak na pera ng ating The Thing. Basically, hindi ka makunat dyan, The Thing, para kay Yondu. Indeed. Yung casual deals kasi na ginawa ng The ONESNAP na nag-ano lang yung Antman na nag-push trap. Nag-speed push siya. Nalulugi. Natatalo yung ONESNAP. Yes. Nakakapag-farm ng maayos. Actually, si Yondu hindi siya napapansin dun sa Clash. Lagi siya nakaka-preet. I think... We know naman kasi na yung Antman is one of the heroes na kailangan sa Clash talaga dahil dun sa binibigay niya yung mga potential. Kailangan ng solid hold kasi ng ONESNAP dito against Yondu. Unfortunately, they don't have that. Meron lang knock-up. Meron lang... Yeah, meron lang silang knock-up coming from Antman as well as The Thing. Problem is kanina, 4-1 sila. So, isa lang yung paggagalingan ng knock-up. This is yung The Thing na. Indeed, indeed. And... kung mapapansin mo, kanina ONESNAP they have the advantage, pero after they sa Imperium Pro Team get that hit, basag na kagad. And ngayon si Blade, binabalibag na lang dito ni Daho. Iwan to, ang sakit din pala ng game. Medyo na 0-5 lang talaga. Oo. Baga wala pang ano dito. Attack! Nakukuha ang skills, but they have to lessen yung mga cartoons. Because late game time yung mga death timers natin, mas tumatagal. Yeah. Oy, biglang. Ito na. Nagulat ako kay Sultan, biglang. Talaga, nagulat ka. Tama na ka, kape. Ito na, napakabilis ang game natin. Kung sinigit sa last patay hit, kagad si Yondu! Left Widow got the end. Yondu has fallen down. Shadow na parang isusunod nila. What's yung Mantis, makakasulit pa ba? Look at that heels coming off from the Mantis. Oh my God! KO pa nga! 4-Hour Angel! Pero si Black Widow forced to back away. Hindi siya makakapush because we have a bleed. Minion wave sa gitna ng mapa. ONESNAP is our leader. What a burst! Your Guardian Angel, mga kaibigan! Sabi dito ng Red Jump Apparatus. Is this gonna be it? Jungle Kill keep going so low. There is a Serpent Shield. It is trying to defend the base right now. Home is there. Black Widow is there. Pinalibag na nga si Deki. Deki sa Dangerous position. Hindi na lang pwedeng asimin masyado to dahil nga may mga pabuhay na. Indeed, indeed. Alam mo yung naging saving grace dito ng Imperium Pro Team was... Oo, grabe yung... The Surtur. Oo, the Surtur. Pero... Well, akala ko yung ONESNAP yung nakakuha ng Surtur. Pero kasi, kung mapapansin mo, kay Shaya, ang bilis ng burst damage. Ng Blade. Ng Blade dun sa... kay Yondu, hindi nakaporma kaagad. Pero, yun yung maganda. Pero, kailangan mo ingat dito na yung sabi. They cannot add any more casualties. Nag-dash out na nga dito si Ricky Roy, but still, mauhuli, the slow is there. Mga mauhuli pa nga. Yung sabi as well, the same one, trying to provide saving grace for our Thing. Patay yata si Blade, patay yung vampira, mga kaibigan. Ngayon, Imperium Pro Team, lamang na sila dito dahil isa ang wala sa ONESNAP. Ano yung gagawin ng apat? Ano ang gagawin ng apat against 5 members na nandito nga? Plus, again, they still have a Surtur in here sa bottom lane. Isang Tora na lamang natitira doon sa baba ng mapa ng ONESNAP Esports. And konting hit na lang yun eh. Surtur itong kasama nila. Plus, this is a Yondu na ang task. Yappy yun. Pero ngayon, Surtur natin win ko for the third tower dito sa bottom lane. Ano yung gagawin dito ng ibang ONESNAP? Mga kaibigan, 20 seconds bago kabuhayan pa to. I mean, the play. Target talaga dito ng ating hope is to find Deki. Ricky Roy forced to back away. Their fork is firing onto the base right now. Makikita natin dito. Ultimate coming up from the Thing as well. But again, Dako, they're going to go down. The heroes are here. Ventus is still all alive. Still trying to damage the Ventus. They're going to score. So far, Imperium Pro Team will win our game. Ganun na ganun sinira. Ganun na ganun sinira ni Sultur. Yung mga parang rockets na bumaba. So, but we'll just have to see. Still, Ricky Roy will be going for the Mantis. Mga hinihintay ng tao, sabi nila, wait, Mantis, bigyan nyo naman kay Ricky Roy. And yung The Thing ni AV1 na, alam nyo, bumanggagi ba? Tingnan natin. But,
the lineup here for Imperium Pro Team, they have the Captain America. The Ant-Man itself, alam naman natin, grabe rin mang zone out yan. But we can see a new hero, a new line for their lineup, the Scarlet Witch. Mm-hmm. Pero hindi na sila nag-blade again dito kay Usami. Instead, they will be going for that Hawk jungle na effective naman para sa ones na. Yeah, they're looking for additional crowd control kasi blade niya, wala siyang pang CC. So, unless lagyan ng, kumbaga yung sa core, ano yun, yung power core power na core. Pwede pang slow. But anyway, we can see, quick recap lang ng hero lineup. For ONESNAP Esports, we have The Thing, Scarlet Witch, Yondu, Mantis, and Hulk. And on to the side of Imperium Pro Team, or we have Ant-Man, Captain America, Jubilee, War Machine, and Ronan. Eto na nga, kanina ang tanong natin, may mag-invade kaya? And there you go, makikita natin diretso best sa bush. Best of one. Napakatinding labanan to. Oh. Pero ngayon, iba ang pinapaitan ng Imperium Pro Team. Kanina, they're nagpa 5-man invade or 5-man strategy sa may bot lane. 3-2. Pero this is a 3-2. Now, masusurpresa dito ang ONESNAP because sa top lane na nag-invade ngayon ang Imperium Pro Team. Nakita na nga natin dito. We're gonna get the last lane. Of course, Retribution will be used. Bye. Sino? Uy! Nakuha ni Usami! Oh, nice timing! Oh, medyo may natirang buhay, kapiranggot, sa after nag-glitch dito ni Captain America. That's a good defensive play by our... Anong nangyari dito? Hindi ko alam what kung anong this? Usapan nila sa ating Discord, but we'll just have to check later on habang wala pang sinasabi si Derek. Makikita natin dito on the bottom side part of the map, Deki. Namula si Deki. No, ito hindi lang yung buhay niya. Nakuha pa nga dito ng ating War Machine ng first KO onto the bottom lane part of the map. Ang sakit kasi talaga yun ng War Machine. Lalo yung rocket shell niya plus yung firebomb niya. Napakalayo ng range. Pwede niya ipatak yun. And Yondu, naisahan siya doon ni War Machine. Ayun lang. And very critical talaga kapag yung marksman mo nagkaroon agad or na first blood pa nga nakakuha pa nga ng deaths from the early game time. Pero malaking bagay yun. Excited din ako kasi ngayon ko lang ata nakita si Scarlet Witch. Yes, tingnan natin. Sa ating game natin, pero, the tournament for today. Maganda yung Scarlet Witch kapag yung mga marksman nyo is talagang kailangan nyo protectan. Kasi maski siya, pwede siya maging parang protector. Kasi tutulak niya, yung reality warp niya, plus yung chaos magic, talagang kinukumpol. And it's gonna be parang sign yun na clash na. Pwedeng maging set up, ano rin siya, initiator, si Scarlet Witch. Yes, indeed. And we can see in here, may konting kalabangan, but we have a fight on going on to the middle lane part of the map. Look at this, Usami will fall down onto the hands of our Captain America. Onto the top lane naman. Mukhang gusto na rin nilang bulihin dito ang ating The Thing. But why did the Ayun talagang pinaka-best matchup. Kapag hindi mo kakisabayan yung Yondu, kumuha ka ng isang War Machine para makipag-salit-sina ng damage. Nang malayo, kasi malayuan talaga problema kapag katapos mo yun. Yes, indeed. Usami in here, getting pressured by three members onto the side of Imperium Pro Team. Nakita na natin dito na still this time, successfully, ang blue buff ng ONESNAP Esports. There's no counter-invade happening. And I think tuloy lang yung consistent na pag-pressure at counter-invade ng Imperium Pro Team. Yup, 1K gold lead in favor of Imperium Pro Team. Lalo they have the Ant-Man, the Captain America, ganun sila katapang na mag-invade kasi alam nila yung mga skills nila sobrang lakas, pre-level 4. Pero ito dito yung natin dito, the rotation coming in from Jubilee onto the bot lane. Naku, Mantis and Yondu, mukhang nahihirapan sila dito, pinipressure sila. But look at 470 onto the top lane, advance cutting the lane here. And makikita natin dito, one turret daw na nga, no, this is actually just a cutting of minion waves onto the top side, Ant-Man. Versus, hindi ko makita, natatakpan kasi lagi. Yun, si The Hulk nasa top lane natin. Yan nga, binalibag pero hindi papatibag dito si Ant-Man. Samantala, 17 seconds still, the Leviathan is up. Tingnan natin how will this both teams prioritize their position. But wait, Sigmund will fall down. And Jungle King still alive. What a nice combo dito na ginawa ni Jubilee and Captain America to shut down the Scarlet Witch. We can see in here, Leviathan is already up. We can see at the same time moving so
below din naman ang yon do natin. Onto the bottom lane part na Ricky Roy will be caught out as well. KO na naman para sa ating War Machine. KO para sa ating War Machine, but dito TP lang ang ating si Ant-Man. Hindi talaga niya ibibigay yung top lane turret. Talagang alagang-alaga, mga kaibigan. And now, the tower destroy here coming in from War Machine. 3k gold lead para sa marksman ng Imperium Pro Team. Here we go. Abang na lang muna ang Imperium Pro Team. 0-5 na ang laki na ng lamang ng Imperium Pro Team natin dito. Delikadong lagay ni AV1 getting caught out in here by the Ant-Man who will be able to dash away. Pero ang problema, Sync 1 is here. Oh! Getting caught by the Jubilee. More casualties might happen anytime control. Soon. Pero eto na nga, the knockups coming in from the Imperium Pro Team. Sunod-sunod, Radiance will hit Usami and the other members of ONESNAP. Now they're trying to invade together, the blue buff of ONESNAP and they will force to back away. Force to back away. Indeed, 0-6 ang ating lagay. Pero nagkaroon ng konting paghabol dito ang ONESNAP. But still, there's a lot to catch up in here. Middle lane natin. Mababasag na tier 1 turret as well as onto the top lane. Basag na nga. So there's a lot of space being provided and created by Imperium Pro Team natin. All of the tier 1 turret will actually fall down. Usami having a hard time to survive. Oh! The Lumetescence! Usami will survive with that blink! Talagang nalayoan niya doon. But konting-konting niya lang tatamaan yung fireworks. But he will be lucky to survive that. Totally true. But you know what? In this game, kaya pa namang makahabol. Pero prolonging the team fight, sa tingin mo ba, Yondu as well versus War Machine? I think he can play with onto the late game. Kailangan lang ng magandang protection and mapatigil agad si War Machine by using his ultimate. Kasi grabe rin yung snowball niya. Pwede ba natin tignan ano na ba yung item ni War Machine dito? With that 4k gold, nakakuha na siya. Quantum Rifle ang nabuo niya. Or ano siya, damage siya. Hindi siya dito yung attack speed yung gusto niya. Para sa pwede niya late game na lang yung attack speed dito kasi mas grabe talaga yung AoE damage. Alam mo yung sa skills, second skill niya dito, diba? Yung mga nasa sa hack na pwede niya ibatot. No, talagang hero kasi basically spamming his ultimate. Hindi niya pang-attack yung kompleto yung team niya. Hindi pa nga. Nagpo-proceed na siya dun sa second core item niya. Nakita ko ano pa yun, puting grabber to spam. Hindi pa finalize eh. Puting grabber to spam nga, hindi pa natapos dito. Surger will be taken down by Imperium Pro Team in here. They were clearing off the minion waves onto the middle lane, the top lane as well. Delikado ang lagay and there's a chance for Imperium Pro Team to even steal this blue buff that just came out. Yun na nga. And there you go. Nag-zone pa rin ang Imperium Pro Team dito. Di nila hayaan na makuha ng resources ang ONESNAP Esports. Grabe, galit na galit sila dito. Talagang binabox out nila lahat ng miyembro ng ONESNAP. Yes, indeed. For the meantime, ONESNAP cannot just go all out sa mga team fight natin. Dahil nga wala silang damage eh. Tignan mo. Grabe, oh! Once na mag-ultimate ang ating War Machine, talagang back away lang eh. Yung precision guidance niya, ang laki ng range. Ang sakit kapag naulan ng niya, kailangan magpayong niya kapag nag-ulti na siya. Papayong ka talaga. Papapayong ka sakit eh. Papapayong ka talaga sa sakit. Pero yun nga lang, walang hero na may payong dito. Oo nga, walang hero na may payong. Ibang game yun, ibang dimension yun. Ibang multiverse yun. Pero eto na nga, Zerker will be quickly shut down here because yun doon napakaterin niya. Pero Imperium Pro Team, they're getting other objectives habang pinapatay yung Zerker sa may bot lane. At eto na nga, it seems like there's no stopping for Imperium Pro Team to take down more turrets. And just like that, they will erase even the tier 2 turret onto the mid and proceed agad sila sa next objective, which is the Leviathan. Nga, nakuha na nga nila dito. Wala pang nababasag na torre. Napakataas ng gold lead ng Imperium Pro Team dito. Siguro, kailangan lang dito ng ONESNAP maka-combo dito yung Thing. Magandang ultimate from the Thing, getting the War Machine and the Jubilee kasi grabe yung output damage na dito. And magandang depensa rin. This is way too much gold lead na rin actually for Imperium Pro Team. But alam mo, may mga RG tayo na, naka-experience ka na tumatagal ng almost 40 minutes. Totoo. Naranasan ko nga, tumagal. Ano yung talagang may... 1 hour, chalot. Napakating din tagal naman. Hindi yun. Mga ganun din. 40 minutes. Eto yung sarili ka na
lang na laro. It's 45 seconds. Pero wala na kaming tore. Patience is a virtue. Shout out nga pala intro boys. Ayun, napakatindi. Kailangan mo ng pasensya kung gusto mong bumawi. Pero dito na pick open sila ng dalawa. Medyo delikado dito ang ONESNAP. Delikado na talaga ang lagay ng ONESNAP Esports. Having the three remaining inhibitor turrets na lang sa kanilang base. Pumasok dito si AV1 to create a space. But unfortunately, Ant-Man and Captain America will just basically dive in onto the backline and he cannot do anything. Nakapawala na nang halos natira. And kahit may mga inhibitor turrets pa, makikita mo, pumapasok na lang dito si CA as well as si Ant-Man. They do not care. They basically just want to end the game and create a space for the War Machine na nasa lineup pa natin. Ito na nga, Imperium Pro Team. Walang clips mga kaibigan, pero na-disconnect dito. Sync 1, hindi matatapos. Ito na nga, clips will go on the bottom. Jubilee, come on the left. And no, victory. Ay, naiya pa! Naiya